Good morning! Dito na pala ako sa work. Grabe yung buhok ko. Nag-bike kasi. Hindi na ako nakapag-vlog kasi walang time. Hi! Ega-vlog ha. Tingnan yung aking kasama. Kaya, break time. Sorry hindi ako nakapag-vlog this morning kasi super busy as in. Para akong tinatakbo ako sa oras. Tapos ngayon, dito, first break ko pala. Kinain ko yung tira kahagabi. Ayan medyo heavy. Tapos tortilla lang. And welcome back pala sa ating channel. Pasensya na kayo, hindi ako nakapunta sa ating premiere kanina kasi nagtrabaho ako ng alas 9. Kaon wow. 10 minutes na lang kala. So, ubusin mo din 30 minutes. So, medyo mapi ang busog tapos kape. Tingnan na yung makasama ko. Diba? So, magkita tayo mamaya mga lalapit. Tuloy ako nakapag-vlog. Grabe. I miss you. I miss you all. Ang saya-saya. Ang daming tao. Daan muna ako dito sa Villeroy and Bosch. May titingnan lang ako. Grabe, ang daming tao, ang saya-saya. Lalo na siguro this weekend, madami ding tao. Ayan na yung Ferris wheel. Binaba ko lang yung aking mask kasi wala naman tao. Yes. Meron pala akong nabili from Villeroy. Ito siya Ayan. Nag-sale sila ng 20%. So, medyo magaan-gaan yung aking feeling. Remembrance ko. Ganyan ako, nagre-remembrance ako pag minsan may sahod. Kahit konting bagay lang, bumibili ako. Yes, the door is open. Dito na tayo pala sa labas. Ay. So, magbabike na naman tayo. Ay nako, super busy sa store. Dati, nag-overtime talaga ako. Pero ngayon, hindi kasi pwedeng mag-overtime. So, tigmine. So, makikita nyo, andyan yung aking bike. Andyan pala. Tapos dyan, dati puno-puno yung sasakyan. Kaso lang, hindi na ginagamit ngayon daw sa corona. Ayan Dito ako sa bandang gilid. Kunin natin yung ating bisikleta. Ayan. Itzy! My baby's hungry. Oh, no. Not that one, anak. Huh? That's too cold. This one is ready. That's our chicken. Na? 6 time is 6:37. Ganyan ang buhay abroad. Okay, get your plate. Yes, very good. Yes. Yeah? Okay, Mama will get your chicken, okay? Sabi ni Sofia, chew on the table, please. Anak. Oh, goy! Jump ang chicken. Here, baby. Here. Off there on your table. Oh, goy! Hinglupad na po. Come here. Hinglupad ang chicken. Come here, Mama. Nagbihis na tayo. Pero hindi pa kami nakakain. Okay lang yan. At least nasa bahay na. Tapos na din. Si Bana nagbibihis sa taas. Maglalaba lang ako ng uniform. Ito pala yung uniform na bago. Syempre, siya ng kumpanya. Tawag nito? Supply. Supply ba yun sa atin? Maglalaba ako ng puti. Tama-tama din. Pag ako naglaba, talagang punong-puno yan. Pag si Bana yan, half lang. Kasi walang amoy pag pag konti lang. Gusto ko yung mabango. Ito yung Dowsy. No? Teka lang, uy. Ayan, tanggal na. Diyan lang. Ako din punong-puno. Malapit na mabos. Ay, nawas. White is well cartoon, dadaya. Oh, cartoon is well 3 hours and 20. Oh, my goodness, yeah.
3 ounce, 4 ounce. Synthetis. That's not synthetis. Wool. That's not wool. No. No. Finawas is also Was it for your shorts? 36. Oh, baby. 95 outdoor. No, I just use this one. Normally, that's for dark clothes nakalagay. Yan na din ginagamit namin. Si Dada magpa-fry siya at saka chicken. Chicken and Ako chips. naman, chicken and chips siya. And ako naman, kahit isang manok lang. Wow! Diet o walang budget yun? Is it diet or no budget? No budget. No budget. After she's paid me, no budget. No budget. You can have, maybe Sophia, another one. Yan lang, ilang piraso lang yan. Kasi ewan ko, ilang grams lang din. I can have only one as well, Dada. Sophia one, Mama one. Two? Then I can have this one slack at saka, and then this one. And then with feta cheese. And you? What do you want? Do you want salad? Ayan yan yung salad. 2 there, 1 for Sophie. One for Sophia. You can also get for Sophia. Bring it to her. Yeah. Yeah, 2 for me, but I have the most tiniest chicken and Sophia also. Dada has the biggest. Sa kanya yung super big. I've not eaten all day. Wow, whose fault is that? I did. Just had an apple. That's why I did very nice lunch and midday snack. Nag-yogurt ako. Tsaka, sarap ng yogurt. Tsaka pineapple, banana, and granola. Super, super lekker. Diet starts January Kiss 2. me first. Here, tickle. It's the motherfucking Minsan ba? Atik-atik ba? Agay! Panay pahawak sa lubot. Okay, kakain muna kami, ha? Via chismosa, tumingin siya kasi sumigaw ako. Hey, you protect mama, ya? Yeah? Wow! Tumingin siya dito sa sa pinto. Gumanon siya, oh. Wow! Tinignan niya kung naunsa yung mama niya kasi nagshagit. It's a wait time starting diet now when Christmas is coming up. Nah, Christmas you can have a cheat day. But for now, I'm going to do this. I got a cheat day every day until What? New Year. Then I start a new year. You always say that one every year. I don't. Yes, you did. You I do. think that's it. Uy, kumakain kayo ng ng para bang expired na ba? Yung mozzarella ko expired na to, pero lubog na yung tubig ng mozzarella. Oh, tignan ko nga. Try ko ha. Okay pa. Kainin ko. Balas na. Tapos yung aking chicken. Yan yung chicken. So, ayan yung ating dinner. Kung makita nyo, dalawang manok. May buto pa yan, ha? Mozzarella, lettuce, feta, tsaka salad, mga unta. Tapos ako kumain. Medyo nabusog naman ako. Tapos kakain tayo ng pomelo. Second round. Oh, daming samad, oh. Ayan. Sabi na aslom. Aslom to ng punti, no? Pag may samad. Sarap to talaga sa vinegar at saka sa asin. I'm so happy na hindi sila kumakain ito. Yeah, Dada doesn't like this one kasi ayaw niya yung mga citrus, mga maasim, pero kumakain ng kiwi. Pero kumakain din ng mga sa Pilipinas yung mango na ripe mango. Pero hindi kumakain ito, mangga dito, hindi kumakain din dyan. Gusto niya yung yung isa. Oh, Dada, Kevin is also coming this Christmas, right? Yeah, that's what he said he was, but he's supposed to again. Yummy! Yan, andun sila. So, pupunta dito yung anak niya sa Pasko. So, lagi naman yan. Basta sa Pasko, sa amin yan siya, mga 25.
Kahit dati pa. So, nakakatawa naman din yun. Nagbibigay din niya ng regalo sa amin. Tapos, bibisitahin siya sa papa niya. Pag Pasko. Di yan nakakalimut. At least, no? Nasasabi niya, ay, pupunta dito yung anak ko sa Pasko. Sabi ko, ganun ako. So, free naman kami Pasko kasi sarado yan. Sa bahay lang kami niyan. So, hindi ko pa alam kung anong i-prepare namin. Titignan namin sa ano. Pero, di ba diet na. So, wala na masyado madaming handa-handa. So, ayun ko lang muna to, ha. Nawag na siya. Sakay lang siyang dada. Mingaw na siya siyang dada. She misses dada man. Wait, bye. Adush! Oh, that was dada. I thought that was Sophia. So, ako nang halok-halokan karon. Oy, mama's coming. So, hindi ko siya inubos at hindi ko siya uubusin talaga kasi bad yan. Ang sabi, pag feel mo na may laman na yung tiyan mo, medyo busog ka na, wag ka nang kumain pa. Wag ka nang kumain pa ng madami. So, dati talaga inubos ko yan. Diba? Yung parang end of the world na wala nang pagkain sa mundo. Kaya yan yun din yung isang tip na ginagawa ko ngayon dahil sa nagbabawas tayo ng pagkain. So, do not eat when your stomach is nakakain na. Hindi ibig sabihin na pagkakain tayo talagang sobrang-sobra na busog na busog. Yung talagang ganun talaga, oh. Hindi. So, moderately, yung parang ganun. Tapos, slowly and moderately. Yan yung mga natutunan ko. So, excited ako na makita yung anak ni Ba na sobrang tagal na din na hindi kami nagkikita. Din nakita dahil din sa corona and then busy din ata sa school. So, excited ako na magkasama-sama kami. Siguro naman hindi yun magtatagal dito. Drop lang yun. Ewan ko kung kakain pa, kakakapi lang. Kasi alam niyo naman, may ibang mga plano sa buhay. May other family din siya sa mama niya. So, ganun yung ginagawa niya dati sa amin sa 25 and then 26 sa side ng mama niya. Kasi yung mama din niya, ngayon, may asawa na ding iba. So, balin hati-hati siya. So, kung tutuusin, madami siyang regalo na makukuha. So, mga lalabs, punta muna ako dun para magligpit-ligpit muna. May kamot ka og manok. Doy kayo. Yang amahan. Ang
Later, Dada. Later, I miss you. You sleep with her. I will gapang you. You know what's gapang? I crawl on top of you. You see. You wake me up, I'll kill you. Thursday night then. Definitely not Thursday night because I'm going to start race Friday. Ay, reklamo. Don't complain na. Just say yes. No. Over. Here na naman tayo sa aking langga. La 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 la. Ariat ka do. Kinto ang ariat. Nak, say hi, Nak. Hi. So busy nga ako. Kit. Basta manok. Gustong gusto niya yan. Basta manok. Hey! Cute kayo, cute. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지